Good morning! Diba? Sabi sa inyo eh. Anong oras na oh? Alas 8 na. Dapat akit kami ng diba? Tagaytay. Ako gising na ako mga past 6. Kaso, inaantay ko na magpupa ko kasi nagtiga ko ng pink pills. Sila dahil kakagising lang daw. Kaloka. So, kape na tayo para ma-stimulate na. Stimulate, makaramdam na tayo ng pagsiya. Ano yan? Parang miss na miss nyo isa't isa. Ayan, sila eh. Sila yung body-body kasi dito eh. Gluten tsaka si Poknat. Punit-punit! Punit-punit! Ito kasi ayos sa aircon eh. Kaya lagi nandito sa labas tuloy natutulog. Kala mo kinakawawa. No, Gruchin. Ito, matibay ito sa sa lamig eh. Tsaka si Maggie. Pero si Poknat, wala. After 3 hours, maximum 3 hours siguro niya sa sa kwarto. Wala na. Lalabas na siya. Mga labit na para lumabas. Di ba, Gruchin? Ay, sus. Yes, mami. Magkakape si mami para makaakit na ng Tagaytay. Natin si Taylor. Kasi baka masira si Taylor. Hindi na nagagamit. Na. Anda rin natin. Punit, punit. Excuse me, punit. Tamukit, wala naman ang makati sa kanya. Nagaganyan siya, guys. Punit! Talagang niya na yan. Yung twitching na ganyan. Mannerism niya na. Poknat! Ay! Puro kapatidila. Kaya yung mo eh. Sugatan na naman yan eh. Alam mo ikaw kaya natatagkas eh. Tsura mo naman kasi eh. Wala namang makati. Wala namang sugat. Panay ganyan. Oh, ganyan siya. Tapos, yung niya guys, yung bukol niya, hindi naman daw, hindi siya, tinignan na yan ng vet eh, hindi naman daw siya cancerous. So, yun. Kaya, hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. Hindi pa kami nakakabalik dun sa vet sa, sa Laguna ba yun? Bandang Laguna. Ayan, kasi pinatingnan ko na yan before, di ba? At dapat papatanggal ko na. Kaso, muna siya. Pinag-take siya ng, parang may, siya sa dugo, may infection. Pinag-take muna siya ng 1 month medication niya ata. Kaso biglang nag-lockdown. So ayun. Hindi na kami nakabalik. Pero minor surgery lang naman daw yan kasi wala namang hindi naman connected sa ano ba yun? Basta madali lang siya tanggalin. Kailangan lang bumalik ulit doon. Saan ka ba nagpupunta? Gusto naman yan. Ilang taon na ba kami dito sa sa Adela? 4 na pala. 4 na taon na nung May or April. Yan, 4 years na kami dito. Minsan naghahanap-hanap ako ng mga apartment na pwedeng malipatan. Pero sabi ni Daddy, wag daw kasi iba yung netong Adela. Alam mo yung swerte siya para sa amin kasi ang gaan ng pasok ng lahat-lahat. May ganun 'di ba guys? So kaya sabi ko sige lang tayo dito, magstay na lang tayo dito. Yan kasi nung una nandiyan lang yung shop, 'di ba? So perfect. Naalala ko dati nung unang tingin ko dito, parang kahit ako para sa ko nakatakot naman kasi lahat brown, as in talagang dark brown siya. So yun, kaya pinano ko na lang yung iba, pinapinturahan ko. Pero ninilaw na nga eh. Kaya kasi 4 years na din. Yung mga niya, madilaw na. Pero okay na yan. Yung nang gumastos ulit ng pintura dyan. Nagpe-prepare pa lang daw yung mga kasama ko kaya pang inaantay ko sila, luto ako muna yung magkama ko ng pagkain. Yan yung leftover na rice kagabi. Yan, pero
Bagong sain ko to kagabi. Pero, yun nga. Bahaw na rin siya. I-fried rice ko lang. Tapos, yung tirang spam kahapon. And meron pa ako dyan Shanghai. Yan, naluto ito sa dalawa. Lakas din trip na itong pink pills talaga eh, no? Nangaano din eh. Talagang nang-titrip din. Kasi pagka milakad ako, tuwing milakad ako guys tuwing milakad, hindi siya agad nagpaparamdam. Pag wala, ang aga-aga niyang ang aga sumakit ng tiyan ko. Colorx talaga itong pink pills natin. May saltek din eh, no? Minamaligno na rin. No, kuchin! Ayan, kanina ko pa inaantay kaya nagluto muna ako ng breakfast ng dalawa. Para sabi ko, abang inaantay ko nga. Tapos nagkape na ako para makaramdam na. Wala pa rin. Alas 8:30 na. Ayan, kasama yung mga bagets. Di ba kasama si Japong? Kasama niyo yata. Oh. Nag-poop? Hindi. Ha? Nag-poop? Why de? Yan. Daanan mo na lang ako dahil sa... Sige. Tara, Rick! Lalagay na sa bagong parking niya. Yay! Akala ko hindi na naman tuloy eh. Tito Mark. Si Shani. Ayan, inano ko lang yung mga bagets. Buti inano ni Dayan. Yay! Binilisan. Hindi dapat kasama si Shane tsaka si Lucia eh. Hinakyat niya. Ayan, nahila. Natutulog ko daw. Tulog pa eh. Tapos inaantay lang namin si Japong kasi inano dyan si Tonyo. Pinark lang. Yan. Kasi dun sa sa dati niyang parking, may pala, may towing. Nagbabayad kami tapos may towing. Bad trip, di ba? Ayan. Kaya lang natin. Si Japong na lang mag-drive para grabe, tingnan nyo dahil ang tagal niyang hindi nagamit. Inamag-amag na yung kotse ko. Oo, inamag na. Kasi nakatakip lang to. Tingnan nyo. Pero bago to tinakpan, pina-car wash ko to. Tapos binilan ko pa nga nitong yung mat niya. Inamag-amag. Punasan ko na lang mamaya. Kaloka. Yan. Yan. Hindi ginagamit. Hindi ginagamit. Pero nung nasa kasi ito, di ba yung nag-aaral naman sila Peter sa probinsya, talagang everyday naman talaga to gamit na gamit guys. Na nga siya, 24,450 na yung odometer niya. And 2 years na ata to, pa 3 years na rin ngayong ngayong January. Yan. Ang nakakatuwa pa na ito, wala talaga akong balak bilhin to. Si Tonyo kasi 'di ba, yung niya, yung maintenance. Malapit doon yung Suzuki. So after namin ipasok ni Japong, tumingin ako sa Suzuki. Sabi ko, wow, ang ganda. Aba, binigyan ako nung nung salesman ng fill upan. After 2 months, siya. Na-approve. Nahiya naman ako. Buti ka mo, may pang-down ako that time. Sabi ko, sige, para pang pang service na rin sa probinsya kasi doon mag-aaral si Chris that time. So yun, may Taylor tayo. Pero wala na, din ako bibili ng sasakyan guys. Last na to. Si Taylor na yung bunso. Sila naman, mga kapatid ko naman, bahala sila bumili ng mga sasakyan nila. Si pala? Tito Mark. Ayaw ko muna, wala kang park. Wala kasing parking, ang hirap, diba? Yan. Problema parking. Pero sa Adela, nagbabayad ako dyan ng parking guys. 2 binabayaran kong parking dyan ng sasakyan. Para kay Taylor nga, kasi kinuha na sa probinsya. Tapos, si Tonyo ang sa labas. Hi baby! Where you going? Hi! Tagaytay. Where you going? Tagaytay. So, ayun ang kwento ni Taylor. Diba? And then, 2 months na lang guys! Matatapos ko na si Tonton! Ayan, February yung aming kariton. Yung pinakaunang karito namin. Patapos ko na siya. O, diba, nairaos din kahit nahulugan siya. Kasi wala akong pang-cash. Tapos, if ever may pang-cash ako, yan. Magkukuha pa rin ako ng hulugan. Kasi, sayang, pwede mo pa mapaikot yung yung ipang-cash mo. Pwede mo pa siyang mapaikot sa aspuhunan, diba?
So, yun lang. Kaya yung mga nagsasabi dyan na may kotse ka nga, hulugan naman. Inano ba kayo ng hulugan? Hindi naman kayo naghuhulog, di ba? Hindi ko naman iniisa yung yung panghulog. So, ayan. Kaya wag niyong inaano yung mga hulugan. Kasi ang daming hater about sa hulugan. Yan. As long as may panghulog ka, hindi ka nalilate ng bayad, it's okay. Sabi mo nga, Shane, it's okay. Dali na, it's okay. Hi, ate. Hi. Tagal naman ni Japong. Uy, di mo hininga ng bonamin yan? Maano lang naman eh. Pag kayo sumuka, baba kayo ah. Oh, baba. Pag sumuka, baba. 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 Tapos may iwan. Grabe yung pimple ko. Galit na galit. Colors. So, sabi ni Papa sa group chat kanina, saan kayo punta? Blueberry. Sabi ko sa Tagaytay lang pa, lang si Taylor kasi ilang buwan hindi nagamit simula pag dating nila galing Bicol, di ba? Kasi ito dinala. Inamag na nga, tapos may agyo pa. Kamusta naman yan? Inaagyo na yung sasakyan. Ay, naku. Ha? Is na kami. Siyempre, dito na yung driver. Family driver nga pala. Sapatos nga daw siya, mukha daw sa driver na. Wala akong medyas, kaya di na ako magsapatos. Family driver. Iling na lang no? No choice ka Yung tipong gustong-gusto niya rin guys maging pasahero lang. Pero no choice. Driver pa rin siya. Ang sarap pala talaga maging pasahero lang no? Correct. Dati gustong-gusto mong matutong mag-drive. Tapos pag marunong ka na mag-drive, wala na, nagiging driver ka. Diba? Kaya buti na lang meron pa mga kapatid na marunong mag-drive. Driving nyo yan. Sakto, next year mapapasa na yung lisensya ko, di na ako mag-renew. Wala. Maayos ka. Di na ako mag-renew. Wala nang Wala na family driver. Si Tigol naman. Ako yun. Wala Valid ID nga. lang yun. Wala ko ng valid ID. Guys, alam nyo ba guys, si Tigol, very professional driver na yan kasi nagmasteral yan sa driving school. Uy, meron pa ako yung doctorate yan. Ako yung doctorate na. Magdo-doctorate pa yan. Nakailang Pagod nakuha yung niya. Naloka. nakailang diploma ka na doon. Congratulations. Dapat sa mo merong nakalagay Oo nga, sabi nga. Doctor do sa Dr. Mark Tapos may kotse namin Sabaya. sa likod na may new driver. Tapos yung mo yung dito yung plaka mo dapat may May PhD. may PhD. Nilagay ko nga yung PhD, may child, para iwas mga tao. may aso, no? Oo, may aso. Naloka. So yun, be na kami. Hi ate, are you okay? Okay ka lang? Yay! Muntik pang di makasama tong dalawang babae na to. Ano pinanik mo? May airplane. May takot there. Sa airplane, nakarating na yung airplane. Yeah. The one is boat. Mga nagutom. Mga junakis natin dito sila. Nagutom, hindi pala nagsipag-almusal. Saan na tayo, boy? Gentry pa din din. Gentry pa din kami. 30 minutes away. Lapit na. Nahihina ako. Pag may boy CR. Nagkape kasi ako bago umalis Ito na kami. Yan, naghahanap na lang kami ng mga kainan. Lunch. Mag-lunch. Joke Ito lang. na kami sa Picnic Grove. Ayan. Takbo-takbo lang yung mga bata. Okay, wait lang, mag-shoes ka. Manong driver, dito ka lang ba? Mayroon ba ako dito, ma'am? Anong oras po kayo babalik, ma'am? Bigyan mo ito pang kain, bala ka na kumain na. Char! Ang sumoy, no? Hindi. Joke lang yun, guys. Titrip lang kami magkakapatid kanina pa. Yan! Yehey! Hindi sumama yung anak ko Pagod daw siya kahapon. Sabi ko, okay, fine. Pahinga lang kayo dyan, daddy mo. Yan sana Ang daming tao. Ayan. Baba ko na lang din sa bubong. Maganda ito.
Panahon ko na dyan. Kaso mga tindahan pala to, boy. Doon. Oo. Kasi sabi ko dapat sa open na lang kami. Pero okay na rin to. Ayan, mainit lang pero malamig naman yung ano, yung hangin. Lagyan muna dito bago sa Wow! Hawak na. Oh, ganda ng kulay. Oh, galing ka siya. Ah, si Dagol pala yun eh. Baby, oh. Dahlia? Yun. Ikaw din ate? You want ate? Is it? Magkano kuya pag ano? 750? Kasi baka magsawa naman sila sa isang oras. Ikaw din, Shani? You want Shani? Hoy, Lucas, alis ka na lang. Tapa nga yan, oh. Galing ah! Wow! So she's here! 1, 2, 3, smile. Wait lang ko. Wait lang ko. Why? Ayaw! Ayun, pinsay. Oh, dali. 1, 2, 3. Natatakot. Sayang dapat pala ano. Dapat pala agahan dito guys. Unplanned naman kasi yung ano namin. I mean, parang joyride lang kasi yung plano namin. Pero maganda pala mag-picnic dito. Agahan lang. Magdala kayo ng pagkain. Yung pwede na kayo maghapon dito kasi 50 pesos lang yung ano, yung entrance. Tapos 50 pesos din yung ano, parking. Maisi datang. Wala na. Alam niya. Kumain ng cotton candy. Nung matunaw na sa dila niya, pinapasa niya sa akin. True tang. Enough na. Okay. Meron na namang ano na halaman. Ayun na nga. What are you doing? May mga content lang. Hindi ba pala yung bigo nakita ko. Ang ginagawa mo dyan, baby? Ano ka, monkey? Ang ganda ng red. May ano, may batang nakatulog na. Kaya nga eh. Kasi kung ganito may mga ano din. Yung ano ni Tito Gol, alaga. Lucas, baba ka dyan, baby, para kang ano, monkey. Hayati, Ching. Gusto niya monkey. Monkey. Ito kami sa Bulalo Point. Yan, waiting na lang. Gutom na kami. Nakakaloka. Natrasan pa si ano, si Taylor. Takatangan. Hindi naman yata na ano. Meron ba? May gas-gas, kaso. Pero narinig ko, diba, talagang nauntog. Buti na lang kamo, hindi napisat. Kasi kung hindi habulin ko talaga siya. Natik siya. Ako na dyan, Jeff. Jeff, tabi mo, ako na dyan. Pero ano lang, parang scratch lang na ano. Very minimal lang naman. Kaya nayaan na namin. Kasi tumalilis din ng ano, natakbo yung driver. Kaloka siya. Pero nakuha naman ng ano, ng dashcam. Ayari siya sa akin. Pasalamat siya, gutom na ako. Mas gusto kong kumain na muna kaysa makipag-argue. Pero minimal lang naman. Kasi kung talagang ano yun, yung parang napisat talaga yun, habulin ko siya, guys! Ano ba yung makipag-ano ko sa kanya sa daan? Ako. Sinana kasi siya eh. Oo, binukusinana kasi siya. Eh, tinuloy niya pa. Kaya, yun. Buti na lang kami. So, wag natin daanin sa ano, guys. Kakain muna kami. Kakain mo lang. Kung napisan din ay nakugutom siguro tayo. Oo, hindi. Tsaka, haluan pa ng ano, yung gutom ka na, tapos ganun ka pa. Ay, lalabas ang pagka-uragon. Naku, gutom na talaga itong mga bagets. So, ayan na po, ayan na. Ay, thank you. Tingin nga po, ng bulalo. Wow! Ang dami naman. Kain tayo. Ayan.
Ayan, we have lechon kawali, bakbit, saladang talong, tawili, and hi! Sinampalukang manok. Sa'yo, Ayan. Hi. I want sabaw asim. And then, I want fish. You know naman na I love fish. Tawilis ba yan? Bago. Tayo. Yan yun, tawilis to yun. Hi, hi! Kain ka na ate ko, bilis na dali. Kain ka na. Ha? Okay na yan, ako na. Okay na. Oh, no more. Isus ko ang arte. Ayun niya yung may ano. May si Shane lang yung ano eh. Nabusog na sa ano, sa juice. Ang sarap nito guys. Oh. Blue Marlin. Sisling. Summers. Aftermath. Ano, nakaantok. Ano, antok na yung driver. Magkakaparas kami ng size. Oh, magkakapares sila ng size, oh. Nakita ko yung picture ko kanina. Gusto ko lang sa email ko. Hindi ka upload. Mukha ko yung size. Mukha ko nung ano. Dayan, sino yung sinasabi mo? Yung vlogger. Oh. Thinking Pinoy. Si Thinking Pinoy. Kawig ni ano, Tito Mark. Saka yung nurse ba yun? Nurse even. Oo, nanonood sa akin yung Mark. Pag napapanood ko, ikaw talaga. Yung mga kliyente ko. Pag binilahan, hindi sa akin. Pag nataba ko na po. Kasi ano, mataba. Yung beard niya na ano. So yun, ito take out ko na lang to kasi mahilig ako sa isda. Pero ito na may ano. Yung bulalo pala sa isang pamilya na. Madami. Nakalagay doon 2 to 3 person na may isang pamilya. Pag sa pamilya. Kaya sulit nga dito sa ano. Bulalo Point. Look at that! Pare! Ano na bambuntis? Grabe! Kasi super duper sarap. Baka maano mo din tong isa dyan nga. Baka makatras ka din. Hindi naman siya ate. Ay, gagi! Joke lang. Huwag ganun. Ingat tayo. Wait lang. Yes. Jamie! Go! Saan na tayo? Next? Ski range. Sky Ranch? Sky Doon Ranch? sa'yo, Sky Ranch, boy. Sabi ka? Di ba diretso na hinya? Pabalik. Oo, pala. Lumupos pala tayo. Doon tayo galing ah. Dito sa Kairan. Okay. Next stop, Gingerbread House. Ayan. Medyo ano lang siya guys. Medyo tagdan ano. Ano? Sasadyain siya. Ayan, looban siya. Pero okay lang. Dito, baby, oh. Tingnan natin kung worth it yung ano, yung dayo natin sa kanya. Papagurin lang namin ang bonggang-bongga tong mga bagets. Actually, mga ano na sila eh. Tulog na sila eh. Oh! Dahan-dahan naman! Oh! Alayak na naman tuloy. Hindi naman ikaw yung dire-diretso. Ayan, 150 yung entrance for adult, tapos 100 sa kids. May Elsa! Ay, oo nga, may Elsa. Yari. Tito Gul, ba't mo pinasok dyan sa store? Yari tayo dyan. Maluwag pala yung loob. Kaso ang lamig na. Paggabi na pati, malamig na. Iwan yung mga jacket na Bagets! Malamig na. Simula na. Malamig ate. Kaya nga, oh my gosh. Si Shane ba may ano, jacket? Baka mamaya mangilig na yan. Ay, ang ganda. Ang ganda nga dito paggabi, sakto. Wow! Yung nagdalang damit ah. Naku, puro pala sweets talaga dito. Mabubuhayan ng mga energy to, puro ano eh, matamis eh. Ayun, puro sweets. Pampahyper. Hello. Parang mas nag-enjoy ata yung mga adults, guys. Nakaka-happy yung kulay, tsaka yung ano, yung tugtog. Ang saya.
Swing! Ayan, tapos meron pa doon sa baba. Tingnan natin hanggang doon guys. Palobat na yung camera ko. Pero we'll see kung hanggang saan ang makuha natin. Ayan. Pero so far maganda. Worth it. Ayan, nakaka-happy talaga. Kaya mo yan ate. Wait lang, wait lang. Moink! Boy, bagrat! Gawin ka bagrat, uy! Ang lamig! Sakto yung punta namin, guys. Paano? Pagabi na. Hapon na. Yan, buwas na yung mga ilaw. Tapos sakto yung ano. Breeze talaga. Malamig na. Kaya may mga nagtitinda rin ng mga takoyaki. May doon sa taas mga cupcakes. Ano, baby? Ah? Eh, dito sila mamaya. Oh, next na kayo. Picture! Bigay mo! Ano tinitinda? Pabili po. Cute. Ang cute. Ayan, hindi tayo uuwi hanggat may... Dance! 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 Uy, galing oh! Uy, ang galing! Ayan, pauwi na kami guys. Bumigay na lahat ng ano namin. Pati itong camera ko is pa ano na rin. Lobat na rin. So anytime mamamatay na to. Yan. So sasadyain nyo lang talaga yung lugar. Pero worth it. Ang saya. Yan. Looks like I am. Ah? I'm a prince. Prince. You're a prince. Prince of Pangit mo ka ano eh. Prince of kakulitan eh. You're frying. May ano pa kayo? May energy pa kayo? So we're home na guys. Ayan, sobrang nalobat yung camera ko. Talagang walang ano, wala na charge. Alam ko mag-override ka to. Hindi. So time check, it's 11:45 na. Ayan, na-traffic kami dito sa bandang ano, sa paliko na papuntang Cavitex pa tawag doon. Basta yung expressway. Napapasok na ng Maynila at may nagbanggaan. Siguro hindi kami doon 1 hour. So dapat kanina pang 11 kami nandito. Anyway, ayun, safe naman kami nakauwi kaya okay lang. Grabe, sulit na sulit yung araw na to talaga. Pag-ano namin kay Taylor. Yan, and then bumili ako ng ano, poinsettia. Ayun, ganda oh, sakto. Ano, Pasko. So, yan. Twice a week daw. Weekly lang ata ito inaano. Grabe guys, antok na ako. Wala na yung nasabi ko. Anyway, bumili ako ng poinsettia. Ayan, magpapaalam lang sana ako sa inyo na maghihilams na ako. Tapos, yun, mag-ano na rin. Magpapahinga na rin. Ayan, tapos dumaan pa kasi kami ng ano, ng Starbucks after namin sa Ginger House. Kaya nagpaano pa kami nagkape pa kami, tapos nagpaano lang kami ng traffic. Ayun, tapos na traffic din pala kami doon sa may Cavite. Ha? Hindi, si Taylor ginamit namin. Ito na lang yung natira sa mag-ama ko. Oh. Tapos yung anak ko gising pa. Ayan, kakain siya. Kakainin mo anak. Ayan, tapos may tinake out kami sa ano, sa Bulalo Point. Bukas ano ko to. Kaso ano yan, fish. Tignan mo yung fish na ano. Ito ayusin ko bukas kasi ano, lalagyan ko ng sabaw. Sige, kainin mo. Tapos buko pa eh. Yun lang, and then the poinsettia. So, ayun lang guys, yung ganap today. In fairness, inan nyo naman yung festla ko. Ayan o, walang ka-retouch yan guys. Simula kanina, lipstick lang yung nawala. Pero dakila is still there. And then, yun, parang fresh pa rin. Kahit na haggard na. Grabe si Lucas. Talaga nakakaubos na. Alam mo yun, grabe. Kapasaway ng batang yun talaga.
Kaloka. Si Diana yung naano sa amin eh. Kasi saway siya ng saway. Parang, ewan, parang si Chris kasi nun si Lucas eh talagang napakapasaway na bata talaga. Times 3 na Chris Polo, si Lucas. Ba't ako? Oo, diba? Makulit ka din nun, bata ka. Sino ang makulit ang mata? Sasabi mo. Susus, ikaw. Hindi, Ay, ba't di ka sumama sa akin kanina? Tulog ako eh. Lumas ka ba? Alaga ko nagising na din eh. Ano? Dahil na ako umalis eh. Gising na ako nun. 7 ako nagising eh. Anyway guys, ayun, mag-freshen up na ako kasi yun nga yung people ko meron pa tubo. Kailangan nating pigilan. So good night, see you tomorrow. Good night, anak! Good night.